Para sa mga bisita at sa mga bago na nag-a-attend sa HBBC, ang Hosanna Bible Baptist Church po ay family. We are a family because our brotherhood and sisterhood, we call it kinship, kin, K-I-N. Ibagayo man, kin. The word kin, ibig pong sabihin ay kamag-anak, relative. So, ang HBBC, bagamat magkakalayo at hiwa-hiwalay ang ating mga lugar, pero kung ikaw ay member ng HBBC, magkakamag-anak tayo. We are a family. At dalawa po ang reason kung bakit tayo ay magkakamag-anak. Una, dahil sa ating Panginoong Hesukristo. Kanina, inawit natin yung there's power in the blood. Okay? Anong ibig sabihin ng there's power in the blood? Alam nyo ba ang kapangyarihan ng dugo ng ating Panginoon? Una sa lahat, the power of the blood of Jesus washes, cleanses all our sins away. All our sins, your past, your present, and future. So that you don't need to add anything to it. Hindi mo kailangang dagdagan yung dugo na nadanak sa krus ng Kalbaryo mula sa ating Panginoon, because that blood that Jesus shed on the cross is actually the payment and the washing agent. Isut nangugas ti basol iti amin nga tao. Are you following? Kung meron pa kayong alam na ibang kaparaanan, tapno maugasan tabasol mo, like what others say, original sin, mortal sin, daily sin. Kung meron kang alam na ibang dapat mong gawin o ibang agent para mahugasan ang kasalanan mo, yan pong paniniwalang yan ay labas na ng Biblia. It's already a belief and teaching that is outside from the Bible. Do you realize that? And if it is a teaching, kung ito ay katuruan na nasa labas ng Biblia, ang tawag po natin dyan, tradisyon. Say the word, tradisyon. Dito po sa atin, sa Pilipinas, ay napakadaming mga tradisyon. At bilang isang pastor, tagapagturo ng Biblia, it is my mandate and obligation to correct what is wrong, to expose what is wrong, and to preach what is right. The late Pastor Amayon always say, which Pastor June keep telling, preach the word as it is to men just as they are. Kung ano ang salita ng Diyos, sabihin mo. Kahit sino pa yan, sabihin mo sa Kanya. Because no one is above the Bible. Your title, your earthly position does not give you superiority over the Bible. Di po ba? Hindi ho dahil marami kang pera, ay mas mataas ka sa Biblia. Hindi ho dahil may posisyon kang mataas, lagpas ka na sa Biblia. Everyone should be under the umbrella teaching of the Bible. Di ho ba? Kaya bilang isang pastor, naulit ko, at manggagawa ng Diyos, mandato ko, it is my mandate, it is my duty to expose the wrong and to preach what is right to men just as they are. So balikan natin. Yung dugo ng ating Panginoon was sufficient. Pag sinabing sufficient, hindi po nagkulang. Kaya't hindi mo kailangan dagdagan ng mga elemento na dapat gawin para lang mahugasan ang kasalanan. Ngayon, marirealize mo na ang dugo ni Jesus Christ sapat, supisyente
para ang kasalanan ng tao ay mahugasan. Kaya meron ho tayong baptistry dito, napupuno yan ng tubig, tuwing ako'y nagbabautismo, pero hindi po yan ang naghuhugas ng kasalanan. The water of baptism does not wash away sin. Yung pong turo na ang tubig ng bautismo ay naghuhugas ng kasalanan did not originate from the Bible. It originated from some religious leaders' teachings in century past sa mga nakaraan na hindi po nakaunawa ng turo ng salita ng Diyos. Sa makatuwid, kung bakit ho tayo'y pinangalan ng Baptist, isa sa mga rason ay dahil sa ating doktrina ng pagbabautismo. We are the first to baptize people by immersion. Anong ibig sabihin ng immersion? To plunge under water. Maipararam. Ang practice ng iba sa baptism ay sprinkling. So meron ho silang tubig at iwiniwisik yan. I baptize you in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. That is their practice of baptism. At kalamitan, ang gumagawa niyan ay mga Protestant religion. Wala pong ganyang practice ng baptism sa Bible. Yung iba naman, ang practice ng baptism is pouring. May pitchel at ibinubuhos sa iyo ang tubig. At sabi, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. But that is not biblical. Why? Because the word baptism comes from the original word in Greek in the New Testament, which means baptizo. The word baptizo, a Greek, if you translate it in another form sa English, means to immerse, to plunge into the deep, maipararem. So, we are the first to practice baptism by immersion, the Baptist Church. Naintindihan nyo yan? Ngayon, nung century past, dahil sa, alam mo, ang mga Baptist na mga ninuno natin, ang mga Baptist na ating mga tagapagtanggol at mga warriors noong century past, mga kapatid, ito, napakahalaga kasi na pag-aralan natin ang history. Di po ba? Okay? Dahil sa kanilang matibay na paninindigan, sila po ay pinatay ng mga state religion. Hindi ko na ho babanggitin ang pangalan ng mga state religion nung araw. Kung ano po yung alam nyong universal, yun na yun. They persecuted those first Baptist preachers. So whenever you study history, and you find that there were preachers who were crucified, yung iba upside down, making ngatot saka na, making babat ulo na. If you find in history na may mga Bible preachers na itinali yung kamay sa isang kabayo, itinali ang paa sa isang kabayo, and to opposite direction, at pinunit ang katawan ng ganong paraan, kung may mabasa po kayo sa history, na mga preachers na itinapon sa kumukulong mantika o kumukulong tubig, mga kapatid, walang iba kundi mga Baptist yun. If you go and visit those historic sites, which, bilang inyong pastor, if I'm going to travel, aside from traveling to Israel to walk where Jesus walked, I would like to see those places where the first Baptist martyrs were actually killed. In the 10th century, we called it the Dark Ages. Pag sinabi nating Dark Ages, ito po yung pinakalagim ng mga Baptist. Sapagkat libo-libo at umabot pa hanggang sa mga milyon ang pinatay na mga Baptist. Ang tanong, bakit nga ba ganon kasaklap? Bakit umabot sa ganon? Yan ang tanong eh. Bakit kinakailangang umabot sa patay?
Why? Because during those time, the state religion, pag sinabing state religion, ito po ay relihiyon ng Estado. Kaya, listen to me, ang pinakauna na naninindigan sa tinatawag na separation of church and state, hindi po kahit sinong relihiyon, Baptist. Do you realize that the Catholic and the Anglican churches were a state religion in centuries past? And that is why the Baptists are the warriors and the contenders of that doctrine of the separation of church and state. Oh, ngayon nyo lang alam yon. Pag-aralan nyo ang history niyan, Baptist po ang nanindigan sa separation of church and state. Kaya, kung kayo ay nag-aaral ng ating discipleship class, pag sinabing discipleship, one-on-one, merong bumibisita sa iyo at unti-unting itinuturo ang mga aral ng Bible sa iyo, madadatnan nyo yung lesson na Baptist distinctives. Tama ho ba? Ang Baptist distinctive, ang ibig sabihin, ano ang pagkakaiba o papaano naiiba ang Baptist sa ibang mga relihiyon. Baptist distinctives. At gumawa po tayo niyan ng tinatawag na acrostic. Letter B, letter A, letter P, T, I, S, T, S. Yung pong isang S, ang kahulugan, separation of church and state. So the Baptist group were the first to fight for the separation of church and state. Why? Because they are a victim of state religion. Ang may hawak po ng mga gobyerno nung araw, mga church relihiyon ang may hawak. Bakit? Sasabihin lamang ng relihiyon doon sa pinaka-emperor. Sasabihin lamang ng relihiyon doon sa hari. Sabi niya, may mga tao, may mga citizens na hindi sumasang-ayon sa ating turo. Sila po ay lumalaban sa atin. You have to banish them. You know the word banish? You have to deport them. You have to dismiss their citizenship. Paalisin mo sila rito. Kawawang emperor, kawawang hari, bagamat majority ng mga tao sa kanyang lugar, sa relihiyong iyon, wala siya magagawa kundi susunod. History yan. Naunawaan niyo po? That is history. That is why the king has no choice but to what? Banish those citizens in his country. And one amongst those who were banished, majority percentage, were the Baptist people. Do you know why there is America? Do you know why there is United States? Because the Baptist people and some Christians who were banished had to move to the U.S. They had to move and discover a new place. Ganyan po nasimulan ang ibang mga bansa. Pinapaalis sa mga Baptist and they become a community and soon they become a country. That is a very rich history. Kaya naalala ko nung araw, 1985, I was born. 1991, I was in grade 1. My classmates in San Agustin Elementary School, ma'am, I'm glad our OSCA president is here. Retired teacher, Ma'am Rosario Bingayen. Siya po ang presidente ng ating senior citizen dito sa atin. And, ma'am, you have invited me to speak twice or thrice na? 2 beses. At kahit may appointment po ako, kung nag-invite si ma'am, ay talagang ipinapaubaya ko yan sa iba because I give priority to the senior citizen. Kaya recently, nagsalita ako dyan sa Pascal at tinawag ang lahat ng mga opisyal ng bawat barangay sa senior citizen. But when I was studying at San Agustin Elementary School, in grade 1, some of my classmates used to tease me and tell me and bully me, uy, bagtit. That's what they tell me. Ang sakit noon, di ba? Kasi nga Baptist, bagtit, uy, bagtit.
Tapos sumasama ako noon kay Pastor June, nagbe-visitation kami sa mga baryo. Palibhasa yung motor ni Pastor June, yung luma na Bentley 1972, na pag pinaandar mo, daig pa niya mga kapatid, ang kuliglig, tikuliglig. Oo, pambihira, kanada, at daman di kita paktitan. Tataray di kita ubing. Why? Because the old folks used to tell me, what? Is this a new religion? Bago na naman to. Meron akong teacher dati sa high school. Sabi niya sa akin noon, alam mo, kayo mga Baptist, bago kayo eh. You are a new religion. I was young and I didn't know what to answer. Because I was not educated with Baptist history. But then, nung ako po'y nag-aral, at talagang pinag-aralan ko yan, kung hindi Buddhism ang one of the oldest religion, Islam is one of the oldest religions. Catholic is one of the oldest religions. One of the oldest churches is the Baptist Church. We will devote other time to study more on history. I'm just giving you a glimpse para ma-appreciate nyo. Pag sinabi kasing Hosanna Bible Baptist Church Corvalio, mas nagbe-behave po tayo pag na-appreciate natin yung pagka-Baptist natin. Di ba? I mean, look, you will be more proud as a Filipino when you understand your Filipino heritage. Di po ba? Kaya, dito sa puntong ito, ay talagang binabalikan ko yung ating legasiya at history bilang mga Baptist para naman, as a member of this church, ma-appreciate mo na, well, I'm proud to be a Baptist. Not proud in a negative sense na kailangan mong apakan ng ibang relihiyon, but you are proud that, man, hindi ka parang mushroom na tumubo lang ng kahit saan. Kundi may nagpanganak sa'yo, at yung nagpanganak sa Baptist na yan, may nagpanganak din sa kanya, at yung nagpanganak sa Baptist na nagpanganak, dito na nagpanganak dito, may nagpanganak din sa kanya, and go back on and on and on, back to the first century in the Word of God. Pag na-appreciate, I mean, look, yung ibang mga churches, hindi po I'm not trying to put them down, but I'm just trying to elevate history. Kailan lang po yan? Ang karamihan ng mga Protestant churches, 1800s. And most of the Protestant churches came out from the Catholic Church. That's why you call it Protestant. Nagprotesta. One example of the modern but historic Protestantism is Martin Luther. Do you know who is Martin Luther? Hindi Martin Luther King Jr., sa Amerika naman yon. Si Martin Luther was a devout Catholic priest. Yeah, he was a devout Catholic priest. And he used to read the Bible, which is not common to any ancient Catholic. Tama? Kung kayo po ay Katoliko, hindi ho common ang pagbabasa ng Biblia, di ho ba? Nakakapagkakinig lang tayo ng Biblia pag nagsisimba. It wasn't common for a Catholic member to open the Bible and read it. Hindi common yon. Nakakapakinig ka lang ng Biblia pag misa. Pag tumayo na ang church leader at binuksan ang libro, kalimitan nung araw, hindi English, hindi Ilocano, Latin. It came from the Latin Vulgate, the Latin translation of the Bible, na may mga apocryphal books pa. Ngayon, etong si Martin Luther, devout po siya. Devout. So, one day, he was doing a penitence. Nagpe-penitence siya. Ang ginagawa po niya, yung pong hagdanan doon sa castle ng Catholic simbahan, bawat pag-akyat po niya ron, nagbabasa po siya ng Bible verse. Di ba yung ginagawa niya? Bawat pag-akyat niya. So, panahog sa isang hakbang, step, basa ulit ng verse. Ilang araw po niyang ginagawa yun. Hanggang sa isang araw, he came to encounter one verse that actually changed the foundation of his belief. Na-challenge po yung pundasyon ng kanyang paniniwala. Sapagkat nabasa po niya ang isang bersikulo na ang nakalagay,
the just shall live by faith. Na-challenge po yung pundasyon ng kanyang paniniwala. Sapagkat ang kanyang paniniwala, ganito ang paniniwala niya. Meron siyang mga kinakailangang gawin. There are certain works that you have to do to achieve eternal life and salvation. That's why he was doing penitence. Because he thought that penitence is one of the elements to achieve salvation in the Lord Jesus Christ. Para daw ma-achieve mo yung kaligtasan kay Kristo, ang isang elemento na kinakailangang gawin ay yung penitensya. Kaya nagpipenitensya. Ngayon, nung mabasa po niya, yung verse na, the just shall live by faith, napaisip po siya. Maganda ho ang nag-iisip. Basta ang pag-iisip mo, nakakatulong sa pananampalataya mo. Pero kung puro pilosopo ang pag-iisip mo, sa'yo na lang yan. Anyway, nag-iisip siya. Sabi niya, kung sabi dito, the just shall live by faith, ang ibig sabihin ng faith, pananampalataya at pagtitiwala. Kung ang kaligtasan ay natatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya, ano pang kwenta ng mga ginagawa ko? Yun ang tanong niya sa kanyang sarili. Kaya araw-araw po niyang pinag-aralan yun. Every day he studied that. The just shall live by faith. So every time na meron siyang gagawin with the intent to achieve salvation, may ikot sa isip niya, bakit kailangan mong gumawa para ma-achieve? Ginawa na ni Kristo sa krus, kailangan mo lang sumampalataya sa Kanya. Araw-araw po yan. Hanggang sa naging solido ang enlightenment, kaliwanagan. Naging maliwanag sa Kanya, naging solido sa Kanyang puso, na ang kaligtasan ay hindi maa-achieve sa mga gagawin mo o kailangan gawin, kundi pananampalataya kay Kristo. That's why he wrote a lengthy thesis. Gumawa po siya ng isang masterpiece na kung tawagin ay thesis. Doon po niya talagang isinulat ang lahat. So to cut the story short, he was so convinced, that salvation is by faith and not of works, not of baptism, not of anything but by faith in Jesus Christ. What did he do? He took that thesis at ipinaskil sa pintuan ng mga Catholic simbahan. Naggalit ang mga pare. Naggalit ang mga kardinal. Nakarating sa atensyon ng Papa. Biruin mo ba naman, pare mo yon? Tapos ganun ang gagawin? So pinatawag ngayon itong si Martin Luther. At tinanong siya doon sa asembleya ng mga kardinal sa harapan ng mga matataas na pare, mga bishop at lahat. At ang sinabi sa kanya, totoo ba na hindi ka na sumasang-ayon sa paniniwala ng Katoliko, sa mga sakramento, sa confirmation, sa binyag, ganito, ganyan-ganyan. Sumagot po siya at kanyang ine-emphasize, the just shall live by faith. Ang kaligtasan ay sa pananampalataya. They gave him a chance and they said, okay, we want you to recant. We want you to recant. Do you know the word recant? Bilangin uli, recant. They recount yun, recount. We want you to recant your faith. Talikuran mo yan. Ay ayaw po niyang talikuran. So as a consequence, he suffered exile. He was excommunicated. Naintindihan nyo? Kaya nagsimula siya ng kanyang Protestant church. Pero ang mga Baptist, hindi po yan protestante. We are not Protestants. Although some people who think that we are Protestants, we came from the Catholic Church. No, we are not Protestants. Why? Because we have how do you Tagalog that? Meron ho tayong hindi
No Ilocano ko magathan na mapugsat nga linya. We have an unbroken link. We have an unbroken link of chains all the way from our time to the Lord Jesus Christ. Kaya, tingnan nyo maigi to. Kung sino yung mga pinapatay nung araw at nagiging martyr, they were the Baptists because they were warriors of the faith. They stood that what? A baby should not be baptized. Diyan po ang naging simula ng init ng ulo sa mga Baptist. Kahit nga noong 1985, mainit din ang ulo ng mga tao sa atin eh. Di ba? Kasi pag sinabi mong Baptist, bagtit. Di ba? Tapos nakahawak ka ng Biblia, Bible. Nung araw, pag pupunta si Pastor John sa BNCHS, kagalit yung ibang mga teacher. Dito na naman sila. I-convert nila itong mga estudyante. Hindi po na tayo nagko-convert sapagkat ang Diyos ang nagko-convert. Ang ginagawa lang natin, nagtuturo ng katotohanan. People accept it or reject it. That depends upon them. But we have to teach the truth of the Word of God. So yun ang katotohanan ngayon. Di ba ba? So pinapatay yan, martyr yan. I mean, if I be given an opportunity and privilege, I want to visit these martyrdom sites and reflect and thank God for my very rich Baptist heritage. So, dyan uminit ang ulo ng mga tao. Sabi ng mga Baptist, bawal sa Biblia binyagan ang bata. Pangalawa, sabi ng mga Baptist, okay, halimbawa, ito, matanda ka na, di ba? Binahaginan ka ng biblical gospel, nanampalataya kay Kristo, tinanggap mo siya bilang tagapagligtas. Ang sasabi ng Baptist sa'yo, okay, yung unang binyag mo, wala sa Bible yun. Wala, kasi walang infant baptism sa Bible. Wala akong binyag ng baby sa bata. Pakitaan nyo ako kung merong instance na nagbinyag ng baby sa bata. Ay, sa Biblia. Wala. Sabi ng iba, the Lord Jesus Christ, sa Luke chapter 2, dinala sa temple, bininyagan ba si Kristo ron? Hindi siya bininyagan eh. Hindi yun Christian, hindi yun baptism eh. Bakit? Because Jesus was baptized when He was 30 years old. Maliwanag. Kaya walang binyag ng mga baby sa bata. Ay, sa Bible. Kundi ang meron sa Biblia, yung mga tumanggap kay Kristo, Acts 2:41, sila ang nabinyagan o nabautismuhan. So, tumanggap kay Kristo? Opo. Okay. Kinakailangan kitang bautismuhan ng bautismong sang-ayon sa Biblia. Ang bautismong ito, naniniwala na hindi makakapaghugas ng kasalanan mo, pero ang bautismong ito ay simbolo at patotoo ng ginawa ni Kristo para sa kaligtasan mo. So nabalitaan ito ngayon, nagkalat, ganyan, naging viral. Alaman ng mga relihiyon, ganyan. Oy, itong mga Baptist na to, nagbibinyag samantalang nabautismuhan na nung baby. Kaya tinawag po tayo nung 16th century na Anabaptist. Pastor, may Baptist na pala nung 16th century? Aba, kung 16th century lang ang alam mo, late ka na. First century pa yan. Pero 16th century, doon tayo. Tinatawag ho tayong Anabaptist. Ang ibig sabihin ng Anabaptist, the rebaptizers. Ang ibig sabihin ng rebaptizer, pag nakita ang mga Anabaptist, yan yung mga umuulit ng bautismo. Umuulit yan ng bautismo. Inuulit nilang pagbabautismo. Bakit? Nabinyagan na nung bata. Babautismon uli. Yan yung mga yan, ang umuulit. At tumindi ang init hanggang ang init ay naging galit. Hindi nun. At ang galit, buhay ang naging kapalit. Tinding tulay yun Diba? Buhay ang naging kapalit. Kaya meron ho tayong libro na ang tawag Trail of Blood. Pag sinabi mong Trail of Blood, pagbabalikan mo ang mga ninuno mong Baptist, dugo, puro dugo yan. Just to fight for the Word of God. Just to fight for the truth.
Isa sa mga ipinaglalaban ng Baptist, sinuulit ko, is the separation of church and state. No other religion in the past had vigorously fought for the separation of church and state than the Baptists. Why? They are a victim of state religion. Biktima ang mga Baptist ng mga relihiyon na kumukontrol sa gobyerno. See? Kaya itong ating demokrasya, punta ka sa Amerika, separation of church and state. Dito sa Pilipinas, separation of church and state. Ang mga warriors po ng separation of church and state were the Baptist people. Oh. Di ho ba? Karamihan sa inyo, mga bisita ngayong umaga, baka sinasabi nyo, Pastor, ano to prejudice ka or impartial ka porque Baptist preacher ka. History cannot deny itself. Di ho ba? Hindi mo pwedeng takpan ng history and just say, this is what it is. I mean, look, tayong mga Ilocano, nagagalit tayo pag binabaliktad nila si Marcos, di ho ba? Sino sa inyo ang hindi umiinit ng dugo pag binabaliktad yung kwento tungkol kay Abulakay? Ha? Hindi ba umiinit ang ulo nyo? Oh, I mean, look, ito pong mga senior citizens, they live and have witnessed the greatness of the Apulakay. Tama, mga lola, mga lolo? Di ba? He is the best president the Philippines ever had. Oh, kaya kung meron sa inyo dyan ng mga yelo, galit na sa akin ngayon yan. Oh, di ho ba? But let's not talk politics here. Okay? Ang punto ko lang, nagagalit ka pagka hindi inaalam ng tama yung history. You know? And so, we as Baptists would even more appreciate. Look, nagtuturo ako ng core value. Itong punto nun. Mas nagbe-behave ka bilang Baptist pag na-appreciate mo yung iyong roots, origin, legacy, and heritage. It gives you a deeper sense of respect to your faith. Nakakalungkot, marami sa inyong mga members, wala kayong respeto sa church. Wala kayong respeto. Do you know why? Kasi ganun-ganun na lang ang tingin mo sa Baptist. No. You've got to respect your church. Respect it. Kaya alam nyo, ngayon, pag-uusapan natin yung legacy ng mga senior citizens natin, so we will respect them. That's why I have to speak on these core values so that you will respect that. Look, when you come here, you respect the church. Kung yung mga nasa labas, nirirespeto nga yung church natin, ikaw pa kayo na miyembro, wala kang respeto. Nakaupo ka dyan na miyembro, ganyan ka lang umupo, wala kang respect. Magbigay ka naman ng respect. Kaya ako binabalikan itong history ng Baptist. Para makita mo na, look, hindi ordinary to. I appreciate my faith and I have to give respect. Salute to the Baptist warrior. Salute to the Baptist faith. Salamat sa Panginoon na ipasa po sa ating bansa. Meron ho tayo dyan taon-taon, National Baptist Day. Are you aware of that? Kung meron tayong National Bible Month, on January, also every January, we have the National Baptist Day. Sa tingin ko, tayo lang ho yata ang merong ganong proklamasyon sa ating konstitusyon. Nasa batas yan. Na kinakailangan taon-taon ay kinikilala ang mga Baptist. Why? Because of their historic contribution to the country. The Baptists, since the very start when the Baptists came to the Philippines, is about 123 years ago. 123 years ago, the first Baptist missionaries came to the Philippine archipelago. The oldest Baptist church in the Philippines is in Iloilo. It was started in 1800. Haro, Iloilo. Kaya kung pumunta ka sa Visayas, Mindanao, napakadami mga Baptist na mga simbahan doon. Pumunta ka sa Bukidnon, Gobernador Baptist, Mayor Baptist, Sangguniang Bayan Baptist. Bakit to? Sapagkat 400 years ago, ganitong history, 400 years ago, pumunta si Magellan dito sa Pilipinas. Di ho ba?
Katoliko ba dati ang Pilipinas? Hindi. We were not Catholics before. We were pagan. The early Filipinos were worshippers of moon and sun. Hanggang ngayon, apo init, apo bulan. We don't lose that. We were worshippers of the sun and the moon and the stars. That's the Filipinos. And then Magellan came in 18, ano kailan na ba yun? March 16, 15, 1521. March 16, 1521, when Magellan came to the Philippines. Ano ang naging epekto o impact at influence ng pagparito ni Magellan sa Pilipinas? Ano kamo? Hindi lang yung mukha ng Pilipino. Punta ka sa Visayas, Mindanao. May mga mukhang Espanyol. Hindi lang ho apelyedo. Tingnan yung mga apelyedo ng iba sa atin. Spanish. Cadilinya. Isa Spanish. Ni Kapitana. Kapitana tayo ti Barangay 7. Apo Kapitana, thank you for coming. Kabagyan ta papa. Andyan si Pastor John. Okay, siya po ang aming napakabait at napakasipag na kapitana. Bakit napakasipag? Kahit walang kasama, naglilinis yan doon. Kikita ko si Kapitana, masipag po siya. Cadilinya has an Spanish root. Osmeña. Di ba? Yung ating mga salita, kutsara, tinidor, Espanyol yan. Buti nga hindi naging tuloy-tuluyang Espanyol ang ating salita eh. Kundi, sasabihin ko sa inyong lahat, mucho dinero. Incendes? Naalala nyo ba ng mga eskwelahan natin nung araw? DEX, Department of Education, Cultural and Sports. Meron ho nung una pa, bago siguro DEX, may Spanish subject. See how the Spanish had actually influenced the Philippines. Ano pang impluensya ng Espanyol sa Pilipinas? Ugali. Alam natin yan. Crab mentality. Kaya nga, ang hirap umangat ng mga Pilipino kahit matalino eh. Bakit? Kasi naghihilaan pababa. Pag yung kapitbahay bumili ng ref, bibili din siya ng ref. Pag nagpatay ng malaking bahay, magpapatay ng malaking bahay. Kaya kung yung kapitbahay may sakit, dapat may sakit din sila. Ganyan ang Pilipino, nag-iinggitan. Akalain mo yan? Di ba? Manyana habit. Mahilig tayo nga, damdaman, tunokwa, tumbigatan. Saan nang galing yon? Spanish. See, the impact of the Spanish in the Philippines, look, we are already a free country, but we are still slaves. The Spanish is still in control of us, our actions and everything. But significantly, perhaps, it is not being highlighted, but one of the contributions or effect or result of the Spanish regime in the Philippines is the Catholic religion 400 years ago. Kaya pumunta ka doon sa Cebu, pumunta ka sa Mactan, doon itinanim ang krus na espada. The Spanish taught the Philippines the Catholic faith. Nagdala ng mga pare. That's why early on, the Filipinos learned to pray the rosary. They learned to have all of that. And at first, it was an education in the school. Who built our simbaan? Who built our torre? The Filipinos. Who forced them to build that? The Catholic Spanish. Tama ho ba ako? 400 years. Ngayon, dumating ang Baptist noong 123 years ago. Magkalaban ngayon yan. Kasi ang mga Baptist, ibang turo niyan eh. Biblia talaga, purong-purong Biblia. Ang lumang relihiyon, tradisyon yan. Pag tinanong mo, ano yung bunga na ipinagbawal ni Adan at Eva? Sasagot, apple. Mansanas. Tatanungin ko, sino hong nagsabi sa inyo? Tapos ang isasagot pa naman sa akin, nasa Biblia, di ba? Sabi ko, hindi ka nagbabasa ng Biblia. Wala hong mansanas sa Biblia. Ang nakalagay doon, the tree of the knowledge of good and evil. Yung pong mansanas na yan, galing ho yan sa tradisyon. Di ho ba? Kayon, so dumating yan. Nangaral ang Baptist. Kaya, to cut the story short, Baptist was one of the first
other than the Catholic, who came to the Philippines that had neutralized the faith of the Filipinos. Filipinos before never open a Bible. That is a fact. Magagalit ang tao sa'yo pag nagbasa ka ng Biblia. Bakit? For the reason of what? Malalaman mong katotohanan. That's why it was forbidden for Filipinos to read the Bible. Buti nga si Jose Rizal nagbabasa ng Biblia eh. Kaya nga ano yung isa sa mga salita ni Jose Rizal? Noli, metangere. Saan galing yon? Do you know where that word came from? From the Bible. It came from the Bible. Ano ang nasa Biblia? Touch me not. Sinong nagsabi nun? Si Jesus. Oh. Kita mo niyan? Buti kasi Jose Rizal nagbabasa ng Biblia. Kaya nga wala siyang takot na lumaban nun kahit sabihin niyang mga pare, mga church leader. He wasn't afraid. Because he knew the Bible. Abay, nung nag-aaral yan sa ibang bansa, may mga nagtuturo ng Biblia. I mean, look, 300, 200 years ago, if you're a Filipino and you never went outside, there's nothing you know but tradition. Today, you go to the US. Sino sa inyo ang nakapunta na sa Amerika? Oh, yan, si Ma'am Rosario. Nakapunta ka na sa mainland, ma'am? Have you been to Texas? No, not yet. Tennessee. Which part of the mainland tinapnapan niyo, ma'am? Utah. Okay? Saan pa? Hawaii. Oh, yan. Punta ka sa Tennessee, Texas. Ano makikita mo ron? Kada kanto, Baptist. Dito, kada baryo, may chapel ng Katoliko. Sa Amerika, hindi. Kada kanto, Baptist. Bakit? Sapagkat ang mga una na mga nangaral sa Amerika, mga Baptist. Yung Victory Christian Fellowship, galing Baptist yan. Yung CCF, ano ba yung CCF? Christ Commission Fellowship, yung leader nila, galing din ng Baptist yan. Oh, alam nyo ba na yung mga Sabatista, mga Mormons, mga Saksi ni Yehova, bago yan naging ganyang relihiyon, mga Baptist pa yan dati. Totoo yan, sa Amerika. Oh, mga kapatid, appreciate mo ngayon na, well, look, if you are a part of the Baptist, what you're talking about is pure Bible. Biblia ang pinag-uusapan niya. And it's about time, you know, that we educate people with the Word of God. Because we have been in bondage for many, many years eh. Kuna ni nana, kuna ni tata, isumuti kunada, surut-surut, paspasurut. It's about time that we open the Bible and find out, ito pala sabi ng Bible, ye shall know the truth, and the truth will set you free. Amen? Oh, kaya mamaya, lahat po ng ating mga bisita ay mabibigyan po kayo ng tig-iisang Biblia. Oo. Kung may pagkakataon pa muli next year na magkaroon tayo ng Senior Citizen Sunday, bibigyan namin kayo ng reading glass. Wala ho kasi kaming na-contact ngayon na pwedeng mag-supply ng reading glass. Kasi, Pastor, ang liit-liit naman ng letters ng Bible. Wala kaming reading glass. O, di ba? May mga eyeglasses naman ho yata kayo. Di ba? Kaya nyo sigurong basahin. Ganyan. So, napakagandang mag-aral po ng Biblia. Okay? Well, marami pong salamat at tayo ay manalangin. Dakila naming Diyos, salamat sa umagang ito. Nagpapasalamat po kami na meron hong ganitong pagkakataon na aming sariwain ang pagkakilanlan ng mga unang mananampalataya, tagapagturo, tagapangaral ng Biblia sa nakaraan. And we thank you, Lord, for the rich legacy and heritage of the Baptist faith. We thank you that 123 years ago, the American Baptist missionaries came to the Philippine land and planted the seed of the gospel, gave Bible to every Filipino they can reach, and Filipinos started to become biblically literate. Kaya today, Panginoon, nagpapasalamat kami that Filipinos are now starting to read the Bible and build their faith
upon the principles, precepts, and instruction of the Bible. In Jesus' name we pray. Amen and amen.